Good afternoon, HPT Ma'am and Sir. Nandito kami ngayon sa Aguilar, Pangasinan. Magde-deliver tayo ng relief sa HPT staff, si Marlo at saka si Regina. So kanina galing na tayo ng San Carlos. Binigyan na natin yung mga ano doon, staff natin. Tanggalin ko muna yung mask, nabubulol ako eh. Nandito naman tayo sa loob ng sasakyan, no? So punta tayo ngayon dito. Nandito tayo sa mga taram Aguilar. After dito Orbis tayo. After Orbis baka Kalasyaw, Binmali, mga ganun, kasi marami tayong bibigyan ng relief sa mga SPT staff. So nagpapasalamat po kami sa mga Good Samaritan na kung saan natulungan namin sila dito sa relief dito na to. Sila din yung isang nag-push para matuloy ito kahit na lahat dumadaan sa pandemic, pero still nandyan pa rin yung puso nila na ibigay yung blessings, i-share nila yung blessings na meron din sila. Hindi na rin nila iniisip yung sarili nila, bagaman nagbibigay pa sila ng tulong sa kapwa nila. So kasama ko si Ma'am Cherilyn, tapos si Ana nasa likod. Ayan, yung mga relief namin, ayan, tapos nandun pa sa likod. Ayan. So eto, umiikot kami buong halos ibang bayan, iba't ibang bayan ng Pangasinan. Siguro mga 3 days din ito, depende sa ano, kasi malalayo yung iba. Hanapin pa nila kasi ayaw nila magbigay ng complete address, pinapahirapan nila kami. So ikaw pala Ma'am Nika, panalo ka ng ano sa first question game natin. Ikaw yung panalo doon sa question game natin kung na ano ba yung question? Kalibutan ko. Kung sino po yung Good Samaritan na tumulong? Sa Good Samaritan, ang question pala, makakabanggit ka lang ng isang Good Samaritan. Sa first question natin, panalo ka na. So si Ma'am Nika, ang nabanggit niya si Ma'am Juna May Palomino Obina. Juna May Obina Palomino. Kompleto yung Juna May Palomino Obina. Yun. So kay Ma'am Juna May nasa USA ngayon, ingat ka dyan kasi frontliner ka rin na katulad namin. Ingat ka dyan kasi nabalita namin dyan medyo madami ang nagka-capacity, no? Di bale, ano, may awa naman ng Panginoon. Salamat sa tulong mo Ma'am Juna May. Medyo malaki din yung binigay mo. So maraming salamat, no. Ibigay ko rin ano, kasi mag-deliver pa kami. Mamaya muna. Magmas muna ako. Ayan, so galing kami ng ano mga taram. Ang daan na yan papunta ng ano to. Ito yung mahabang tulay papunta ng Orbis. Boundary ng mga taram, Orbis naman tayo. So papasyalan natin yung mga staff dyan, HPT staff. Nag-aantay na rin sila ng relief natin. So medyo maghapon na tayo na nagbibigay ng relief. Hindi tayo masyado makapagpintuan. Wala pa kaming lunch. Hindi pa kami nagla-lunch kasi mas inuuna namin na supplyan yung mga needs ng mga staff. So sa kunting tulong, at least sana mapaano natin, maibsan natin yung gutom nila, you know. Sa pagbibigay naman ng relief, either small and big things, at least nakatulong ka, diba? Kaysa naman ano, sa panahon ng pandemic ngayon, dapat nagtutulungan. Ito yung ano namin, humble way namin para makatulong sa mga staff namin at saka sa ibang tao. Yan, nakikita nyo, nandito na tayo sa boundary Orbis Tondo. May checkpoint muna, so kailangan muna mag-mask tayo, no? So may restrict sila dito. We have to wear our mask. Yan. Okay, sa bayan na kami ng Orbis. Okay, so dito na kami, papunta kami sa dalawang bahay ng mga staff. So sana mahanap namin kaagad yung mga address nila. Okay, see you. Good morning to everyone. Burn time po ulit. Ngayon po ulit yung second day po namin para magbigay uli ng relief.
doon sa mga qualified po namin na mabibigyan, especially to those SPT staff and San Carlos, Calasiao, Santa Barbara, Binmaley, hindi ko na nakalimutan ko ng iba. So pupuntahan namin sa kanila sila sa kanilang mga places, hanapin namin sila kasi hindi namin alam yung complete address nila. Medyo matagal na rin kasi namin sila naging staff. And siguro this is the second day na pagbibigay namin ng relief. Tapos I would like to take this opportunity to thank those Good Samaritan to help us pursue this relief operation, especially to Ma'am Junami Palomino in USA, Jefferson Stasio in Taiwan, kay Shin na may-ari ng Big Shop. Isa din siya sa Good Samaritan natin na nagbigay ng mga bread sa taga Malasiki. Tapos merong isang Good Samaritan din na ayaw pabanggit ng pangalan. So maraming salamat sa lahat ng mga Good Samaritan natin na tumutulong o kasama namin na tumulong sa layunin natin na makapagbigay ng kunting tulong or blessing sa mga kapwa natin. Maybe for the third day, yung mga frontliners naman natin ang pasasayahin natin in our humble way. So ngayon pupunta kami dito sa San Carlos, mga hindi pa namin nabigyan kahapon. Basta maraming salamat po. I encourage everybody to magbigay din po ng kunting tulong sa mga kapwa, yung mga mga may excess na reserve. Well, kung hindi naman kaya magbigay, pray one another na lang. Yun ang may papayo ko. Maraming salamat talaga sa lahat ng bumubuo ng HPT. Good morning everyone. Burn time po ulit. So ngayon, before anything else, I would like to say thank you to our Heavenly Father for our peace of health, of course. Tapos, I would like also to take this opportunity to thank those Good Samaritan by helping us this plan make into reality. Ngayon, shout out pala sa mga viewers natin sa abroad. Tapos sa mga grupo ko sa R1 Pajero Club, tapos sa Grupo Auto Norte, Honda Squad Northside, at special sa HPT, sa Team HPT Hyper Technology Development System. Ngayon, yung gagawin po namin on our third day, bibigyan pa po namin yung ibang mga qualified na mabigyan ng relief operation kasi hindi pa namin natapos. And then yung mga frontliners natin, bibigyan din natin sila ng konting pagkain abot ng ating magkakaya. Now, ang dahilan ng lahat ng ito ay para pasalamatan yung mga frontliners natin na nagbubuhis din ng buhay. Ang hirap po ng trabaho nila para maging safe po tayo at maging disiplinado po tayo para nasa bahay po tayo lagi para malayo sa sakit. Ngayon, pasensya na po in our humble way yung pakikiisa po natin sa gobyerno na tulungan ng ating kababayan na para hindi na kumalat yung sakit, no? Ito in our humble way makatulong tayo sa kapwa natin, pati kasama yung mga Good Samaritan. Yun, kahit kami magkakasama sa HPT na lumalabas, kahit na front tayo na ma-expose sa COVID-19, pero still nandito pa rin kami para magbigay ng kunting tulong. Yun, kaya sana wag nang pasaway para matapos na yung lockdown, para maging GCQ na tayo, no? So together with me, Sir David Tamundong, ayan, yung kasama natin na magbibigay ng relief. Si Sir Dave. Tapos si Ana Luz Ramos, ayan, yung kumukuha ng video, no? Ayan, pupunta kami ngayon sa mga checkpoint along San Carlos, tapos sa nearby, siguro medyo madami yung mabibigyan natin. Tapos hahanapin pa natin yung ibang mga qualified na mabigyan ng relief. Ano? So, si Sir David din. No? Sir Dave, anong masasabi mo? Ayun, nagpapasalamat din ako sa mga tumulong mga Samaritan dyan na nagbigay para may
abot sa mga frontliners, yung mga tulong nila. Tapos maraming salamat din sa lahat na tumutulong sa amin. Yan lang. Signing off. Mamaya muna, post mo muna kasi pupuntahan natin ngayon yung mga frontliners. Post mo muna, no? Or kahit hindi mo post, malapit lang naman. Mamaya, sige. Pupunta na tayo. Sana magustuhan nila yung luto ni Sir David. Hindi, wag muna post. Malapit na. So ang pupuntahan natin dito muna ng mga checkpoint ng frontliners, tapos sa Tarese, sa Rojas, Yes. tapos baka sa Manson, diretso, Pakalasyaw, ganun. Dito naman yung permit ko. Dito tayo. First stop. Yan sila, kundi yata sila ngayon eh. Sana makadami tayo. Yan. At doon sa kabila. Yung frontliners natin.